Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos. So yun guys, may panibago na naman tayong order sa Lazada. Buksan na natin to. So ito yung Bluetooth na earphones. At try natin to. So V2S V5 Wireless Bluetooth Headphone 5.0 EDR with FM radio base. So tingnan natin kung maganda to. So 2 pieces siya. So ayan. So open na natin. Sisira na natin isa. Hindi bale. Kunin naman natin to. Okay, so ayan. So ayan yun. Okay. So nakalagay naman dito guys yung instruction niya kung paano to gamitin. So ayan, power supply niya, long press 3 seconds is power on off, short press to change the mode, wireless MP3 or FM radio. So play suspended telephone. So in wireless mode, get the calling, short press is answer the calls, long press is refuse to listen, continuous, push 2 times redial, playing, short press, play or pause. So yan, ang aux niya ay audio input port. So yan, meron siyang aux, so may microphone din siya. In a song, the volume, meron din siyang the next song or the volume minus. So USB charging port, sorry. In charging mode, the red light is on steadily when charging. When it's fully charged, the red light will be off. So yan ang instruction niya. So okay. So tatry natin to kung maganda yung quality niya at kung tatagal ito. So ayan, try natin buksan. Okay, buksan mo. Okay. Ang buhayan nito guys ay dito. So pe-press natin siya ng 3 seconds. So magla-light na siya. So ayan, umiilaw na siya. So ibig sabihin nun buhay na siya. Magpapatay naman natin. So dito din yung pinapress. So ayan, buhay siya ngayon. Papatayin natin. So 3 seconds din. 1, 2, 3. So ayan, wala na yung light. So patayin na. Ngayon, ito-try naman natin itong i-charge. So ayan. So pag nag-charge ito, naka-red light ito. Ayan, steady. And then once na mawala na yung red light, so fully charged na yon. Ngayon naman, ita-try natin ay gawin natin siyang wired headset. So kukonect lang natin dito sa AUX itong unang port, and then ito naman papunta dun sa port ng ating computer. And then ita-try natin yung sound nito. Ayan, connected na to. So kahit patay siya, ayan, kahit patay, so magkakameron pa rin ito ng sound. So play natin yung ating sound. Yan, so nagpe-play na. So pakinggan nyo. Ayan o. May sound na yung ating Bluetooth wireless headphone. So ayan, ang USB charge ito ay DC 5 VIN. So FM frequency niya 87.5 to 108 MHz. So frequency naman it is 50 Hz to 20 kHz. So wireless frequency nito ay 2.401 to 2.480 GHz. So call duration nito is 6 hours
SNR 88 dB. Ang wireless distance is 10 meters. So output power nito ay 35 mW, charging time 2 hours, tapos ang standby time is 18 hours. So kapag hindi nyo ginagamit, ayan. Ito, pwede rin nating lagyan ng micro SD memory card. So dito natin ini-insert. Ito yung sa charger, AUX, at ito yung mic. So ito yung next or volume minus. Ito naman yung pause or call. So pagsagot ng mga call, itong button na ito. And then volume up or next song kapag naka-MP3 mode. And then this one, okay, ito na yung on and off button. Ayan. So ito guys, so naka-standby ito. So hindi nagpa-flash yung ilaw niya. So try natin na ilagay ulit siya sa MP3 mode. So pag nasa MP3 mode na siya, magpa-flash na yung light nito. MP3. Okay. Yan, makikita nyo nagpa-flash yung light kapag nag-play ng MP3. So ayan yun. Ayan. So ngayon, itatry naman natin sa Bluetooth. So ito na yung Bluetooth device niya. So V5. So ayan, pairing. So ayan, 60% battery. So listening a high volume for a long time. Blah blah blah. So try na natin mag-play ng kanta kung may sound. Ayan. So, try natin. So yun. Ayan o. Pakinggan nyo. Ayan, narinig nyo naman. Nagpe-play na siya. So wireless yan. Sa walang cable, nagpe-play na siya. Thank you for watching. See you on my next video. Like, share, subscribe on the bell. Like and follow us on Facebook fan page. So read description below. So yun guys, huwag niyong kalimutang i-share yung video ko para mapanood din ng iba. So comment kayo guys sa baba or message niyo ako para sa mga video na gusto nyo magawa sa akin or ipa-review. So please read description below.